Hello guys! So, ngayon, i-review ko po yung mga slime ko. Yung slime ko lang kasi mga binibili ko ng tissue, pinaghahalo ko kaya nagkakaroon ng ibang texture. So, bago tayo mag-start, i-like nyo itong video na to. I-subscribe yung channel ko, i-like na din yung notification bell para ma-notified kayo pag nag-post ako. Sorry kung masyadong parang light dun sa mukha ko kasi nakatapat ako sa bintana namin. So, magsimula. Oh my God! Oh my God! Yan na. Unahin natin ito guys. Ito siya guys. Ano siya? Gray siya. Tingnan nyo. Gray. Ito nyo ba yun? Yan. Nilagay ko lang sa ibang lalagyan ito guys. Ito, dalawa lang kasi, tatlong uri lang kasi guys yung soda slime ko. Kaya, ito, meron itong kasama. Wala ko nilagay ko na lang. Ito ba nalagyan guys. Ayan siya guys. Hindi siya parang nagbublo ng onte sa camera. Parang wait lang po. Ayan siya guys. Wait lang guys, babalik lang ako. Bababa ko na sa bahay. Sama yung puti po. Bumalik na ako guys. Nandyan! Apo. Wait lang. Ayan siya guys. Ano siya kasi pinaghalo-halo ko siya. Kaya tulad ng sinabi ko. Tapos, ang nangyari kasi yung slime na isa ako dito, nag-melt. Yung isa naman nagtutubig. Kaya pinaghalo ko, naging ganito. Kapag tumatagal siya, pag di mo nalalalo, parang tumitigos siya. Hindi naman tumitigos. Malambot, tsaka nagmamag siya. Kaya liquid na nahahawakan mo. Parang
Jiggly slime na napakadikit na nahahawakan mo ba? Ganun yung texture niya. Wait lang. Yung isa namang slime guys, wait lang, kapalay ko lang. Yung dumikit eh. Itong isang slime guys, kapareho lang yung una. Ito. Ayan siya. Kita nyo. Kasi ito, parang bigger version ba? Mas malaki itong isa. Tulad lang siya. Ito ang pinaka-paborito ko guys sa yung kanina. Kasama niya kanina yung unang sunrise. Kasi ano guys, malambot siya sa taste siya kahit pati lang siya. Tingnan niyo. Pati lang po talaga. Tignan ko naglolo ko. Ano siya? Maliit lang naman siya. Sorry kung matagal dalawang slime. At ang susunod na slime na po natin guys ay yung pinakahuli. Ayun ang pinakaayaw ko kahit maganda siyang kulay. Kasi matigas siya guys. Wala talaga akong hinalo. O yung ano lang, yung violet lang na slime yung hinaloan ko. Ayun. Ano to guys, itong slime na to. Di ko alam kung saan binili to. Kasi nung nag-birthday yung pinsan ko, slime regalo sa kanya, binigay niya sa akin. Kasi marami din talaga siyang slime. Kasi pag nagbe-birthday siya, ang regalo talaga sa kanya lagi slime. Kaya, binigay niya sa akin to. Kaya alam niya din, gusto ko din na slime. Nung nalaman niya, pati nga ako na siya na gusto niya. Kasi lalaki siya guys. So guys, kung parang merong kulay green dito. Kasi ayun yung pinagpapatungan ko. Wala pa kasi ako kasi yung parang pinapatungan. Gorilla Pad ba yun? Yung pinapatungan ng syrup na para pang gorilla. Pa kasi ako ginagano. Ayun, ang tigas guys. Lang, bakit parang bulo siya? Parang ano siya guys, so parang magandang bata, parang sa ay ingay, Diyos ko. Ito naman kasi paglalagay natin itong blue. Ay, ganda yung pagkaganda niya. Ang ganda niya. Parang galaxy. Comment nyo guys kung anong napansin nyo guys sa Starbucks dahil ito na nabili. Kasi kahit ako may napansin talaga ako. Comment nyo kung tama kaya. Tingnan nyo guys yung pagkaan nyo. Tingnan nyo muna ulit Yan, tingnan nyo. Diba? Gets nyo na?
pigment siya. Kasi tingnan nyo guys yung pagka-shiny nyo. Basta. Ay, hindi pala ito yung ano. Ay, oo, ito. Pati yung kanina umusem na ano, na gray. Ayun, meron din yan. Ay, binili ko lang talaga ito. Sorry guys. Dumi ng daliri ko. Ayun ko pala. Ano natin? So, that's it for today's video guys. Kung nagustuhan niyo itong video na to, hindi naman siya masyado mahaba, pero ano, okay lang na. At comment nyo guys pala kung gusto nyo ayusin ko yung mga slime ko. Ay, siguro pa siya slime na matitigas ko tayo ng tungkol ang violet. Kasi itong dalawa guys, ito okay naman ito. Okay naman na yun. Kaya para sa tingin ko hindi na kailangan ayusin. Bye bye na guys.